Dahil mahilig nga tayong mag-movie marathon, lalo na pagka-off or rest day ko, ay gumagawa talaga ako ng mga kotkutin. Bukod sa sweet and spicy na dillies, ay gumagawa nga din ako ng sweet beans. 24 pesos nga ng 1 quart na white beans ay makakagawa ka na ng marami. Hinugasan ko nga muna itong mga white beans, then ibababad ko nga pala ito ng 24 hours para mag nga pala yung sizes niya. 2,000 years later. After 24 hours ay ganito na nga yung itsura niya. Then huhugasan ko nga pala ito ng mga tatlong beses para siyak na malinis. At kinuha ko na nga itong aking steamer. Ilalagay ko nga pala ito dito lahat. Kung may steamer kang mas malaki ay mas maganda para ma-distribute siya ng maayos. Tapos ay nagpapakulo na nga pala ako dito ng tubig. Kailangan ay kulong-kulo yung tubig natin then 1 quart lang na tubig yung laman dapat ng steamer. I-steam ko nga pala ito ng 40 minutes. Kahit hindi mo na kubera ng tela yung takip ng steamer ay okay na okay naman. After 40 minutes, ay pinatay ko na nga yung apoy ng kalan. Sunod, ay naglagay naman ako sa kawali ng 1 cup na sugar na puti, then 2 cups ng water. At saka ko naman nilagay itong white beans na ni-steam natin kanina. Then hahalu-haluin ko lang ito ng dahan-dahan para hindi madurog yung white beans natin. Pwede mo naman siyang haluin paminsan-minsan para ma-check mo kung naiiga na o natutuyo na yung tubig. Pagka nawala na nga yung tubig niyan, ay pwede mo na nga patayin yung apoy. Then palalamigin na nga pala natin ito. Sa pagpapalamig naman nito, ay wag dapat dito sa kawali kasi magdidikit-dikit yung white beans natin. Gumamit na nga lang ako dito ng tray. Pero kung wala kang tray, kahit yung malaking takip ng tupperware, ay lagyan mo na lang ng parchment paper o kaya naman eh yung tela. Tapos ay paghihiwalay-hiwalayin mo yan para hindi magdidikit-dikit. Dalawang lagayan nga yung nagamit ko dito para mas madali siyang lumamig. Sa magtatanong naman po kung saan ako nakakabili ng white beans ay sa palengke po. Minsan magtanong po kayo dun sa mga nagtitinda ng bigas. Medyo malamig na yung ating white beans. Kaya hiniready ko na nga itong white sugar. Ito nga pala ay yung powder sugar o yung confectionery sugar. Tapos ay inisa-isa ko nga pala ito ng hulog dito para hindi rin talaga siya magdikit-dikit. Then ginamitan ko nga ito ng kamay para makote ng maayos yung ating white beans. Ganitong ganito po dapat yung gagawin nyo din dahan-dahan lang po para hindi madurog. At gagamit nga pala ako dito ng salaan o strainer. Ito po yung madaling paraan para makote natin ng maayos yung white beans. Saka para hindi sobrang madami yung asukal na nakukot dun sa ating white beans. Isa pang dahilan ay mahal din kaya ang powder sugar. Medyo matrabaho lang talaga yung paggawa ng sweet beans. Pero worth it naman, lalo na pagka ganito na yung finished product. Kaysa naman bibili ka pa sa labas, mas marami ka namang magagawa kung sa bahay lang. At dahil okay na nga ito, syempre hindi naman natin hindi pwedeng titikman yan. Sobrang sarap, kaya itrya nyo na din.